Ilang dating flood control or flood prone na kalsada po sa lungsod nabawasan umano. Kalsada sa overpass malapit po sa DCNHS. Target pong masaayos sa susunod na taon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Nabawasan na umano ang pagbaha sa ilang bahagi ng Dagupan City sa kabila ng matinding pag-ulan nitong mga nakaraang araw ayon sa mga opisyal ng lungsod. Kasabay nito nagsagawa ng inspeksyon ng Department of Public Works and Highways Region 1 sa namumuong tubig baha sa kalsada sa overpass ng City High, habang inihahanda ang isang pangmatagalang solusyon na target ipatupad sa 2027. Ayon kay City Engineer Josephine Corpus, nakatakdang ipatupad ng DPWH Region 1 ang long-term project na magpapataas sa overpass at kalsada sa lugar. Pinuntahan na po yon ng DPWH region. Nasa proposal po nila ng 2027. Yung proposal po na yon is para sa long-term solution na. Kasama na po yung overpass na itataas po nila. Sa kabila ng malakas na ulan at high tide noong Lunes, sinabi ni Acting Mayor Brian Cua na nabawasan na kahit papaano ang pagbaha sa lungsod dahil na rin sa pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng barangay. Ako naman po base sa obserbasyon ko, talagang malaki na po ang nabawas ng tubig baha sa ating pong syudad. Mas mabilis na pong pumunta sa ilog yung mga tubig. Kaya nagpapasalamat po kami, engineer, sa inyo po at kanila Mayor Belen at syempre po sa DPWH at sa lahat po ng tumutulong po na dahan-dahan po nasusolve po natin yung problema. Samantala, sinabi ni CDRMO Head Ronaldo de Guzman na malaking tulong ang mga drainage improvement projects sa pagpapabilis ng pagresponde sa mga barangay na dati ay mahirap marating dahil sa mga sirang kalsada. Sa mga daan na ito at yung mga drainage na ito ay nagiging daanan at nagiging access natin sa mga communities natin, kaya napapabilis yung pag-rescue natin. Imbis na dati-rati may mga yung wala pang hindi pa nagawa yung mga daan, nahirapan tayo talagang pumunta sa kanilang mga barangay dahil sa taas ng baha. But with these accessible roads na, mas napapadali yung rescue operations natin. Ayon sa tala ng PARMC, umabot sa 200 milimetro ang naitalang ulan sa loob lamang ng isang araw noong Lunes, kaya't nagdulot umano ang pagbasa ilang kalsada kasabay ng high tide. Bagamat nasa below normal pa ang level ng Sinukalan River at wala pang direktang epekto sa kasalukuyan, layuhan pa rin ang mga barangay manatiling mapagmatsyag dahil maaari pang tumaas ang tubig bunsod ng runoff mula sa kabundukan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM! IFM News. IFM News. IFM News.